Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa ating virtual mathematics class. Magandang araw! Ituturo ko naman sa inyo ngayong araw na ito ang pag-add ng dissimilar fractions with or without regrouping. Tara, umpisahan na natin. Ano ba ang dissimilar fractions? Dissimilar fractions, ito ay mga fractions na may magkaibang denominator. Halimbawa, ang 1/2 at 3/4, 2/3 at 3/5, 3/6 at 2/7. Ang bawat pares ng fractions na ito ay mga dissimilar fractions dahil magkaiba ang kanilang denominator. Ngayon, paano naman tayo nag-a-add ng dissimilar fractions? Sa pag-add ng dissimilar fractions, sundan lang natin ang sumusunod na steps. Dahil magkaiba ang kanilang denominators, kailangan nating hanapin ang kanilang least common denominator para ma-rename natin sila as similar fractions. Pag similar fractions na sila, i-add na lang natin ang numerator. Then kopyahin lang ang denominator. Huwag kalimutang i-reduce ang inyong sagot sa lowest term kung kinakailangan. Subukan natin sa 1/2 plus 1/3. Isulat natin vertically ang mga fractions. Dahil magkaiba ang denominators ng mga fraction, kailangan nating kunin ang kanilang least common denominator. Ang pagkuha ng least common denominator ay parang pagkuha din ng least common multiple. Pwede tayong gumamit ng listing method o ng continuous division method. Gamit ang listing method, ang least common denominator ay 6. Ngayong nakuha na natin ang LCD, pwede na nating i-rename as similar fractions ang dalawang fraction na ito. I-divide lang ang least common denominator sa denominator at i-multiply natin sa numerator. Kaya 6 divided by 2 is 3, times 1 is 3. At 6 divided by 3 is 2, times 1 is 2. Ngayong similar fractions na sila, pwede na nating i-add. I-add muna natin ang numerators. Kaya 3 plus 2 is 5. Kopyahin lang natin ang denominator. Kaya ang sagot ay 5/6. Subukan pa natin sa 1 and 2/3 plus 3 and 1/5. Dahil magkaiba ang denominator nila, kunin natin ang kanilang least common denominator. Gamit ang listing method, ang least common denominator ay 15. I-rename natin as similar fractions ang dalawang fractions. I-divide lang ang LCD sa denominator at i-multiply natin sa numerator. Kaya 15 divided by 3 is 5, times 2 is 10. At 15 divided by 5 is 3, times 1 is 3. Huwag kalimutang isulat ang mga whole numbers. Ngayong similar fractions na sila, pwede na nating i-add. I-add muna natin ang mga whole numbers. Kaya 1 plus 3 is 4. I-add naman natin ang numerators. Kaya 10 plus 3 is 13. Kopyahin lang ang denominator. Kaya ang sagot ay 4 and 13/15. Subukan naman natin sa 2/6 plus 4/8. Kunin natin ang LCD. Gamit ang listing method, ang least common denominator ay 24. I-rename natin as similar fractions ang dalawang fraction. I-divide lang ulit ang LCD sa denominator at i-multiply natin sa numerator. Kaya 24 divided by 6 is 4, times 2 is 8. At 24 divided by 8 is 3, times 4 is 12. Ngayong similar fractions sa sila, pwede na nating i-add. I-add lang natin ang numerator. Kaya 8 plus 12 is 20. Kopyahin lang ang denominator. Kaya ang sagot ay 20/24. Pero hindi pa dito natatapos dahil pwede pa nating i-reduce sa lowest terms ang 20/24. Pwede nating i-divide ang 20 at 24 sa kanilang greatest common factor na 4. Para ma-reduce ang 20/24 sa lowest term. Kaya 20 divided by 4 is 5, at 24 divided by 4 is 6.
Kaya ang final answer natin ay 5/6. Subukan naman natin sa 5/6 plus 1/2. Dahil magkaiba ang denominator nila, kunin natin ang LCD. Gamit ang listing method, ang least common denominator ay 6. I-rename natin as similar fractions ang dalawang fractions na ito. I-divide lang ang LCD sa denominator at i-multiply natin sa numerator. Kaya 6 divided by 6 is 1, times 5 is 5. At 6 divided by 2 is 3, times 1 is 3. Ngayong similar fractions na sila, pwede na nating i-add. I-add natin ang numerators, kaya 5 plus 3 is 8. Kopyahin lang natin ang denominator. Kaya ang sagot ay 8/6. Pero dahil improper fraction ang nakuha nating sagot, kailangan nating i-rename ito as mixed number. Kaya 8 divided by 6 is 1, remainder 2. Ang quotient na 1 ang magiging whole number. Ang remainder na 2 naman ang numerator. At kopyahin lang natin ang denominator. Kaya ang mixed form nito ay 1 and 2/6. Hindi pa dito natatapos dahil pwede pa nating i-reduce sa lowest term ang 2/6. Pwede nating i-divide ang 2 at 6 sa kanilang greatest common factor na 2 para ma-reduce ang 2/6 sa lowest term. Kaya 2 divided by 2 is 1 at 6 divided by 2 is 3. Huwag kalimutang isulat ang whole number. Kaya ang final answer ay 1 and 1/3. Subukan naman natin sa 4 and 3/5 plus 5/10. Dahil magkaiba ang denominator nila, kunin natin ang LCD. Gamit ang listing method, ang least common denominator ay 10. I-rename natin as similar fractions ang dalawang fractions. I-divide lang ang LCD sa denominator at i-multiply natin sa numerator. Kaya 10 divided by 5 is 2, times 3 is 6. At 10 divided by 10 is 1, times 5 is 5. Huwag kalimutang isulat ang whole numbers. Ngayong similar fractions na sila, pwede na nating i-add. I-add muna natin ang mga whole numbers. Bring down lang natin ang 4. I-add naman natin ang numerators, kaya 6 plus 5 is 11. Kopyahin lang natin ang denominator. Kaya 4 and 3/5 plus 5/10 is 4 and 11/10. Dahil ang fraction part ay improper fraction, i-rename natin ito as mixed number. Kaya 11 divided by 10 is 1, remainder 1. Ang quotient na 1 ang magiging whole number. Ang remainder na 1 naman ang numerator. At kopyahin lang natin ang denominator. Pagsamahin natin ang mga whole numbers, kaya 4 plus 1 is 5. Kaya ang final answer ay 5 and 1/10. Nasundan niyo ba mga bata? Basta tandaan lang ang mga sumusunod na steps sa pag-add ng dissimilar fractions. Una, i-rename ang dalawang fractions as similar fractions sa pamamagitan ng pagkuha ng kanilang least common denominator o LCD. Pag similar fractions sa sila, pwede mo nang i-add ang kanilang numerator. Then kopyahin lang ang denominator. At panghuli, i-reduce ang inyong sagot sa lowest term kung kinakailangan. So paano mga bata? Hanggang sa muli, paalam!